Narito na ang malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. State of calamity dahil sa COVID-19 pandemic extended ng 3 buwan. Pagkalat ng personal na impormasyon na nagagamit sa scam, iniimbestigahan na ng NTC at NPC. May-ari ng bahay na nakaharang sa Panlumacan Bridge, pumayag ng makipag-areglo sa DPWH matapos mangako ang LGU ng San Fernando na magbibigay ng bahay at lupa. Higit 400 milyong piso ng halaga ng shabu na sabat mula sa 2 Chinese national sa Mexico, Pampanga. Pagsusuot ng face mask, ipagpapatuloy pa rin ng mga Pilipino. Ilang nagtitinda ng face mask, nangangamba na mawala ng kita dahil sa voluntaryo na lamang ang pagsusuot nito. Narito na ang malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. State of calamity dahil sa COVID-19 pandemic extended ng 3 buwan. Pagkalat ng personal na impormasyon na nagagamit sa scam, iniimbestigahan na ng NTC at NPC. May-ari ng bahay na nakaharang sa Panlumacan Bridge, pumayag ng makipag-areglo sa DPWH matapos mangako ang LGU ng San Fernando na magbibigay ng bahay at lupa. Higit 400 milyong piso ng halaga ng shabu na sabat mula sa 2 Chinese national sa Mexico, Pampanga. Pagsusuot ng face mask, ipagpapatuloy pa rin ng mga Pilipino. Ilang nagtitinda ng face mask, nangangamba na mawala ng kita dahil sa voluntaryo na lamang ang pagsusuot nito. Magandang araw, Central Luzon, na kayo po ay nakatutok sa CLTV Balitaan, ang ating pong recap nito pong nakalipas ho na isang linggo. Ang inyong lingkod, Paolo G. Santos, samahan ho ninyo sa pagtutok dito sa mga malalaking balita. Una ho dito ay itong extended na state of calamity ng ating pong bansa dahil ho sa COVID-19 pandemic at posibleng umabot ho raw
hanggang 3 buwan. Ito ho ay kinumpirma ni Press Secretary Trixie Angeles na base ho dito sa kanilang press briefing ng Malacanang nito pong nakaraang Lunes, September 12. Ayon ho kay Angeles, pinalawig ang state of calamity upang mapanatili ang benepisyo o kompensasyon ho na natatanggap ng bansa gaya ho ng indemnification packages, emergency procurement at ang special risk allowance for healthcare workers o ito hong kung tawagin nila ay SRA. Matatandang September 13, 2020 nang unang magdeklara si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng state of calamity dahil ho sa pandemya. Ito ho ang ikatlong beses na ma-extend ang COVID-19 state of calamity na nakatakda sanang matapos ngayong September 12. Sa ibang mga malalaking balita, opo mga kaibigan, kayo mga may pinag-aaral na kolehiyo. Eto ho, kailangan ho ninyo marinig itong balitang ito. Hindi ho inaprubahan sa budget hearing ng House Committee on Appropriations ang dagdag ho na 12.5 billion pesos na hiling ho nitong Commission on Higher Education o CHED para naman ho sa kanilang pondo sa taong 2023. Sa budget proposal ho ng CHED, tinapyasan ang nakalaang pondo para ho sa financial assistance ng mga estudyante. Narito po ang balita ni JM De Jesus. Magkokolehiyo na sa susunod na school year o 17 taong gulang na grade 12 student na si Kenz Manasa na residente ng Bagua, Pampanga. Sa hirap ng buhay at pagtaas sa mga presyo ng mga bilihin, hindi niya alam kung papaano niya ipagpapatuloy yung pag-aaral, lalo na't mayroon pa siyang 2 kapatid na nag-aaral. Umaasa lamang umuno sila sa pensyon ng kanilang mga magulang. Mahirap po, lalo na kapag at the same time, iniisip yung gastusin. Nakikisabay sa mga ginagawang activities, ganyan, dagdag po sa isipin, ganyan. Pangarap ni Kenz sa maging isang engineer, ngunit naiisip pa lang daw niya ang gastos sa kursong ito ay tila pinanghihinaan na siya ng loob dahil sa estado ng kanilang pamumuhay. Mahirap po kasi po, lalo na po ngayon yung mga bilihin po ay sobrang taas, hindi po ba? Parang nakakadagdag po talaga sa gastusin. Yung imbis na dati, kasya na yung 100 pesos na baon. Ngayon, hindi na po talaga. Sa pamasahe pa lang ubos na po. Kaya po talaga, yun nga po na mahirap bumalik sa dating normal. Especially ngayon na yung mga bilihin is sobrang taas. Ang mga mag-aaral na kagaya ni Kenz ang kadalasang benepisyaryo ng Educational Financial Assistance Program ng Commission on Higher Education o CHED. Ngunit ayon kay Commissioner Prospero de Vera III ay hindi na sila makakatanggap ng additional na benepisyaryo dahil bigo sila makakuha ng dagdag na pondo sa 2023 national budget. Sa budget deliberation ng CHED sa House of Representatives Committee on Appropriations noong September 9, humingi ng karagdagang 12.5 billion ng CHED para sa 205,584 na additional sanang benepisyaryo ng Tertiary Education Subsidy o TES. Bagamat wala umanong bayad sa mga state universities and colleges, ang TES ay para sa mga college students na naka-enroll sa pribadong paaralan, ngunit walang SUC sa kanilang lugar o di kaya ay hindi na maka-accommodate sa public colleges. The funds are sufficient only to cover the continuing TES beneficiaries. Hindi po kami makakapagbukas ng new application. Wala naman po kaming pondo para sa new applicants. So we can only commit to provide tests to the continuing test beneficiaries for academic year 2022 to 2023. Batay sa datos ng CHED, mayroong higit 300,000 na test grantees para sa academic year 2021 hanggang 2022. Ang 1.5 billion na budget para sa Student Financial Assistance Program ay nabawasan na mahigit 305 million. Mahigit 295.9 million naman ang nabawas sa programa kung saan nakapaloob ang test. Samantala, umaapela ang ilang mambabatas sa Committee on Appropriations hearing ng Kamara na bigyang pansin ng daing ng CHED dahil ito ang kailangan ng mga mag-aaral. Kaya nararapat lamang, Madam Chair, na tiyakin natin yung sapat na pondo. In fact, dapat nga ay ma-reverse ang ganitong proposed na cuts sa financial assistance programs ng CHED. Nananawagan naman si Kenz na sana ay reconsider sa Kongreso ang budget para sa subsidy sa mga college students.
Pagkakataon na muna ito ng mga mahihirap na estudyanteng kagaya niya na maaabot ang kanilang pangarap sa pamamagitan ng edukasyon. Hindi lang naman po ako ang estudyanteng nahihirapan. May mga ibang estudyante rin po na mas nahihirapan sa akin. So, kaya po yung mabibigay, it would be a big help po talaga na maburden yung expenses dito sa bahay. JM De Jesus, CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News. Balikan po natin ang mga balita naman dito ho sa siyudad ng San Fernando. Makalipas ho ang 6 na taon, mga karehiyon, pumayag ho na makipag-areglo na sa Department of Public Works and Highways o DPWH ang may-ari naman ho ng bahay na nakaharang dito ho sa Panlumacan Bridge sa San Jose City of San Fernando. Noon pa man, mga kaibigan, tanging kondisyon lamang nila na hindi raw natutugunan ay ang mabigyan ho sila ng bahay na malilipatan. Kaya naman ho, matapos hong makipag-usap, ito hong alkalde ng siyudad San Fernando na si Mayora Vilma Caluag, sinagot ho nito pong LGU ang kanilang hinihiling na bahay at lupa. Narito po ang balita. Taong 2016 nang matapos ang konstruksyon ng tulay na ito sa Panlumacan, San Jose, sa siyudad San Fernando, Pampanga. Proyekto ito ng Department of Public Works and Highways na may habang 27 meters. Ngunit mapapansin, walang dumadaan dito dahil pagdating sa dulo ng tulay, dead end na, nakaharang ang isang bahay. Pag-aari ito ng pamilya Simeon kung saan nakatira ang 5 pamilya. 6 na taon na raw silang sinusuyo ng DPWH na lisanin ang kanilang bahay dahil kailangan ng gobyerno ang lupa para sa binuksang tulay. Kwento ni Mang Rogelio, naiintindihan nila ang mga patakaran ng gobyerno, ngunit may kondisyon sila na hindi maibigay ng DPWH. Maliban sa kompensasyon na nakasaad sa batas, hiling daw nila ay isang bahay na malilipatan. Balo ko naman, buri na ng gobyerno, wala nga karapat. O yung kasabi ra, era ko din ng bali, uling, ako man informal settlers. Wapin po, balo kaya naman ta. O na yung pisabiyang kin, istong liya ko yung kaya ka rin. Wala na kayong maging bali, nano kayo po kanita, kayo informal settlers. Ay, makakapakibat. Sa ngayon, ang makitid na bakal na tulay ang dinadaanan ng mga tao, estudyante at maliliit na sasakyan gaya ng pedicab. Ang ibang behikulo ay kailangang umikot ng malayo para makapunta sa kabilang barangay. Kung mabubuksan daw ito ay wala pang 5 minuto ay makapagpaparoot pa rito na ang mga tao at sasakyan sa Barangay del Pilar at San Jose, gayon din ang mga estudyante sa University of the Assumption. Kaya nang makaabot ito sa kaalaman ni Mayor Vilma Caluag ay nagsagawa ng inspeksyon ng alkalde. Pagkatapos ay ipinatawag ang mga involved sa usapin, ang pamilya Simeon, University of the Assumption, DPWH at iba pang stakeholders. Pagkatapos ng pulong nitong September 9, ay pumayag na ang pamilya Simeon na makipagkasundo at ma-demolish ang kanilang bahay. Nakakatuwa na amicably na settled lahat, no? Yung nakakatuwa lang na ang tagal nating problema yan at ngayon, nagkaroon ng solusyon. Itinaya umano ni Mayor Caluag ang kanyang pangalan para maging kumpiyansa ang pamilya Simeon na hindi sila dehado at matutupad ang napagkasunduan. Kasi parang takot sila. Parang takot silang makipag-transact. Kasi syempre, no, nakita naman natin yung, yung buhay nila. So, syempre, hindi naman sila sanay sa ganito. Sabi ko, inassure lang natin sila na hindi natin sila papabayaan at kung ano yung napag-usapan, yun yung mangyayari at matutupad. So siguro nagtiwala sila sa atin. Ayon kay Mang Rogelio, pumayag silang makipag-areglo dahil pinanghahawakan nila ang pangako ni Mayor Vilma. Kasama na dito ang sinabi niyang bibigyan sila ng bahay at lupa sa ilalim ng socialized housing program ng lokal na pamahalaan. Sabi na kayo pining mayor, siyempre, medyo tangkay kayo. Ating sinceridad na kayo pa, Bren. Yan manalakaran na po kaya kaming kapitan, na enda kayo pa, Bren. Kumbaga, may nakita kayong kakampi. Mabisa kami naman kitang makanyan. Provided na din ang daking
alipatan. Batay sa napag-usapan, ang mga tatanggapin ng pamilya Simeon kapalit ng pag-iwan nila sa kanilang bahay at pagtibag nito ay kompensasyon mula sa DPWH, financial assistance mula sa University of the Assumption, isang housing unit mula sa LGU, temporary relocation site sa lupang pagmamayari ni Mayor Vilma habang nagpapagawa ng bagong bahay ang iba pang miyembro ng pamilya Simeon, at demolition tools mula naman sa Barangay Council. Ayon kay Barangay Captain Mercy Macabali, dadaan sa legal na proseso ang lahat ng napag-usapan upang masiguro ang interes ng pamilya Simeon. At kita pong kang mayor, inassure na alang maagrabyado. Dapat ilang maagrabyado dining bale, tao king bale. Makanyan. So, kaisip na fair, inge gana-gana, at dumalan abogado. Sa loob ng 2 linggo, target na mailikas ang pamilya. Nasa kanila na rin umano ang desisyon kung sila ang magde-demolish o magtitibag ng kanilang bahay. Nung agyudang ila, nung ating sumawak karela na ila ruguing mag-demolish kasi baan di tabalo da nung nanitang pwede da pang agamit. Ing barangay atin tamong jackhammer, atin tamong gamit talaga, pwede tala pong param karela. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Sa iba pong mga malalaking balita nitong nakalipas ho na linggo, nagbabala itong National Telecommunication Commission o NTC tungkol ho sa mas detalyado umanong strategy ng text scammer. Ang modus ngayon, personalized o may pangalan pa. Ang mga nakatatanggap ho ng mensahe mula ho sa anonymous number at nakipagtulungan na raw ito hong NTC. Sa National Privacy Commission at mga telco, ito hong telco, para matukoy kung papaano kumakalat ang ilang personal na impormasyon ng mga subscriber ng mga ito. Narito po ang balita ni JM De Jesus. Nakatanggap ka na ba ng ganitong uri ng text message na tila kilala ka ng sender kung saan binabanggit pa ang inyong pangalan? Makikita rin sa huling bahagi ng text ang isang link na kailangan pindutin. Yan ang mas improved na style umano ng mga text scammer ngayon, ang personalized text scam. Ito ay uri ng unsolicited text message or SMS na galing sa mga di kilalang numero o 11-digit numbers. Layon umano nito na makuha ang inyong iba pang personal na impormasyon at online account sa pamamagitan ng pagpapanggap bilang isang bangko, service provider o iba pang mga lehitimong kumpanya o kanilang personalidad. Lately, nag-evolve na po sila na pati yung pangalan mo sinasama na dun sa message upang may pakita nila na kabisado ka nila o kakilala ka nila at ikaw ay baka mainganyo na maniwala sa kanila at ikaw ay sumagot, nagbigay ng personal information or na-click mo yung link na bibigay nila at yun na po ang umpisa ng proseso nila sa panloloko at kadalasan yan, humingi ng pera. Gawa ng pagiging curious ng ilang umano nakakatanggap ng mensahe, bagamat alam na text scam ito, ay binubuksan pa rin ang link. Kaya ang babala ng NTC ay agad na lamang itong burahin. At talagang napakadelikado po ng mga text scams, no? Kasi kapag kinlik mo yung link na kasama doon sa text at ikaw ay nakakonect sa internet, maaari ka nitong dalhin sa isang phishing website kung saan hihingin niya yung inyong username, password, maaaring credit card details or banking account details, no? Or pwede rin na ang link na ito ay magda-download ng virus na may kakayanan na i-obtain yung mga personal or sensitive information na nasa iyong cellphone. Higit din pinag-iingat ang mga senior citizen na posibleng maging target din ng mga scammer. So sa mga senior citizens po na kasama natin, no, kasi kadalasan nga po hindi sila maalam sa cellphone o sa mga bagong technology, ang pinakamaganda po sigurong gawin natin ay magpatulong po sila sa kanilang mga
kasama sa bahay, sa kanilang mga pamilya, bago po sila gumawa ng kahit ano pa mang pag-click ng link o pagsagot doon sa text. So magtanong po muna tayo sa ating mga kasama para matiyak po natin na ito ay hindi isang text scam. Kapag nakuha ng personal na impormasyon, ay maaari umunong gamitin ito na scammer sa mga malisyosong gawain. Iniimbestigahan na rin ng NTC katambalan National Privacy Commission kung papaano nakukuha ng mga scammer sa mga pangalan na tumiro ng mga tao. So, ayon po sa resulta na initial na ginawa ng National Privacy Commission, hindi po ito galing sa mga data aggregators o ito yung mga nagko-collecta ng mga information natin. No? So, subalit ang NTC po ay patuloy po na gagawa pagsisiyasat sa posibleng pinagmulan at sanhi ng mga targeted is missing messages. Nakikipagtulungan din umano ang NPC at NTC sa mga telecommunications companies sa pagbuo ng mga akbang laban sa kamakailang alon ng mga smishing messages. Inatasan din ng mga telco sa patuloy na magpadala ng text warning sa kanilang mga subscribers. Kung sakaling mahulog sa pain ng isang text scam o nakapagbigay ng impormasyon, importanteng ma-report daw agad ito sa mga kinauukulan. Halimbawa kung ito ay kaugnay ng inyong credit card, ipagbigay alam agad sa inyong bangko ang insidente upang maiwasan ang mga maaaring maging iligal na transaksyon sa inyong account. Samantala, pabor naman ng NTC sa panukalang batas na iparehistro ng mga SIM card na makakatulong umano ito upang masugpo ang text scam. Yan ay isang importante para ma-detect, mahuli yung mga scammers natin o mga criminals. Ang NTC ay nakasuporta dyan, 100%. Mensahe naman ng NTC sa mga nagsasagawa ng mga illegal na scam. Maraming paraan para kumita ng pera. At masamang gawain po yan, bawal sa batas at baka mahuli pa kayo. Ngayon, yung NBI, yung PNP, yung mga cyber crime group nila. At siyempre, ang aming department, attached kami sa DICT, ay talagang nagtulong-tulong na sila, nag-uugnayan, nagkakaloborate, para nga mahinto at mahuli yung mga gumagawa ng gawain na yan. JM De Jesus, CLTV News. Sa iba pa pong mga malalaking balita nitong nakalipas na linggo, plano hong irekomenda ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na tanggalin na umano ang 93,600 ho na katao sa listahan ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps mula ho sa kabuang 1.3 million na benepisyaryo. Kasunod ito ng revalidation process na isinagawa naman ho ng mga field offices ng DSWD. Ayon ho kay DSWD spokesperson Asek Romel Lopez, posible na raw na maalis ho ang mga ito sa programa sapagkat sila ay napatunayang non-purna. Nakaangat na ho sa kabuhayan at nakalagpas na ho dun ho sa kategoryang poorest of the poor status. Ibig sabihin, naging matagumpay umano ang 4Ps program dahil napangat nito ang buhay ng mga benepisyaryo. Samantala, sa datos naman po ng ahensya, nasa 187,000 ang umabot ho. Dito ho sa 187,000 ang mga nakapag-graduate na dito ho sa programa at natanggal sa listahan habang ito hong 24,000 na benepisyaryo naman ang mga voluntaryong umalis. Ang mga mababakanteng slot ay maaari raw ibigay sa mga Pilipino na nasa waiting list ng ahensya. Balita naman po tayo dito ho sa Mabalacat mga kaibigan at sa area ng Tarlac. Kinilala ho ng National Commission on Indigenous People o NCIP ang mga indigenous political structure at indigenous people organization ng Aita Magansi ng Mabalacat at Bamban Tarlac. Sila umano ang binigyan ng mandato ho ng Aitang sumasakop ho dito sa CADP 025 na magre-representa mga kaibigan sa kanilang grupo sa transaksyon naman po
Kabilang na ang kanilang kasunduan ho dito sa Clark Development Corporation o CDC. Narito po ang balita ni JM De Jesus. Higit 2 dekada na ang hidwaan sa pagitan ng tatlong grupo ng mga Aita mag-ansi na sakop ng CAD D025-A sa Babalacat, Pampanga at Bambantarlac. Nitong September 14, natuldukan na ang hindi pagkakaintindihan matapos makumpirma ang kanilang Indigenous Political Structure o IPS at ang Indigenous People Organization o IPO. 44 na kamainanok lansa nagsama-sama at kinilala ng National Commissions on Indigenous Peoples at 5 matubag kada kamainan ang kanilang ipinadala para irepresenta ang kamainan sa IPS Council. Actually, ito ay matagal nating inantay, yung ma-confirm ang indigenous political structure ng katutubong Aita dito sa Pampanga, Tarlac. This has been a problem for the last almost 2 decades na nagkaroon tayo ng iba't ibang grupo na siyang namumuno. Naintindihan naman natin yun, pero hindi man pwede kasi na maraming organisasyon, maraming leader. Lahat ng miyembro ng Commission and Bank ay sumang-ayon sa pangangailangan na magkaroon ng IPS at IPO na kinikilala ng NCIP at ng grupong Aita. Ang IPS ang magsisilbing traditional leaders habang ang IPO naman ang secular organization. Sila magre-representa sa kanilang grupo sa anumang mga transaksyon na may kinalaman sa kanilang CAD. Ang indigenous political structure, ito ang tinatawag natin ng mga traditional leaders. Ito yung mga tinatawag din natin ng mga council of elders. Ito rin yung tinatawag natin ng mga customary bearers na mayroong wisdom sa pamamalakad ng mga pamamahay hanggang community. Yung IPO naman, ito yung ating secular na organization. Bilang isang buong CAD na may communal property, sila ay gumawa ng isang organization para tawagin ito na isang legal organization. Magkaroon ito ng legal at saka juridical personality na pwede siya makipag-transact ng anumang ahensya ng gobyerno o anumang grupo, sila ay authorized at legal. Bagamat formal ng kinilalang IPS ng mga Aita mag-ansi ay gagabayan pa rin umano sila ng NCIP lalo na sa mga usaping legal at mga kasunduang pinapasok ng mga ito. Yun ang gusto nating mangyari, na makatayo talaga sila sa sarili nilang mga paa. Kudangan nga lang habang nagsisimula sila, talagang kakailanganin pa nila yung suporta, no? Hindi naman kailangan tulong talaga kasi may sarili naman silang mga kapamaraanan. Yun nga lang yung ibang mga usapin, mga legal, no? Kagaya nung susunod na dito, yung pag-ayos natin nung usapin sa CDC, yung sa JMA, at kakailanganin pa rin ng ating IPS, ng ating IPO, yung suporta mula po sa gobyerno, no? Particular sa NCIP. Pagkatapos ng mahabang pulong ng NCIP and Bank, nanumpa na rin ng mga napiling opisyales para pamunuan ng CAT 025-A. Kasihan nawa ako ng Diyos. Kasihan nawa ako ng Diyos. Congratulations! Si Oscar Rivera ang napiling IPS chairman habang IPO chairman naman si Oscar Dizon. Si Ruvilin Margarito ang tatayong vice chairperson. Makakasigurado po na ito po sa pagbubuklod po namin talagang makakamit po namin ang karapatan na talagang hinahangad po ng bawat isa at syempre po yung kapakanan po ng aming mga susunod na henerasyon. Syempre ayaw na po namin datnan nila yung naging kaguluhan o anuman pong hindi pagkakaunawaan sa loob ng aming ancestral domain. So ito po yung simula na talagang kami po bilang mga naihalal na reader, magtatrabaho po kami ng maayos at talagang gagawin po namin ang aming makakaya para po sa magiging kaunlaran ng aming lupaing ninuno. Una raw nilang tututukan bilang isang IPS at IPO ang pakikipag-usap sa Clark Development Corporation kaugnay ng Joint Memorandum of Agreement sa lupang sakop na kanilang CAT na ginagamit na Clark Freeport Zone. Yun pong nasa kontrata po ng Joint Management Agreement, ganyan po talaga yung nakasulat doon. 80% is sa CDC and then 20% sa Katutubo. So ito po, for 14 years talagang ito po yung kinu-question ng mga kapatid namin Katutubo. So magkakaroon po kami ng public hearing ngayong September 22. Dahil sa investigation po ng Joint Management Agreement, inilapit na po namin doon para syempre mapag-usapan po at talagang may saayos po. Yun po naman yung gusto ng buong Katutubo.
na maiayos po ang kontrata ng joint management agreement sa pagitan po namin. Simula na umuna ito ng maayos sa pakikibaka ng mga katutubong ay tamag-ansi para protektahan ang kanilang mga karapatan. Patuloy po natin patatagin, palakasin ang bawat isa para po sa magiging kaunlaran ng ating ancestral domain. JM De Jesus, CLTV News. Balita naman po tayo sa agrikultura mga kaibigan. Recap tayo sa mga update sa kanila hong ani. Nananatiling number 1 producer ng palay. Ito hong ating pong rehiyon, Central Luzon. Batay ho ito sa latest na monitoring ho ng Philippine Statistics Authority sa second quarter ng taong 2022. Tumaas ho ng 90,000 metriko tonelada ang naging ani ho ng mga magsasaka sa rehiyon kumpara ho sa nakalipas na taon. Ayon ho sa Department of Agriculture, resulta umano ito ng paggamit naman ho ng hybrid seedling na inumpisahan na ho na ipamahagi sa mga benepisyaryo ng kagawaran. Narito po ang report. Sumampa sa 1,134,900 metric tons ang ani ng palay ng Central Luzon ngayong second quarter ng taong 2022. Kumpara sa nakalipas na taon na parehong panahon na nasa 1,041,700 metric tons. Ito'y batay sa inilabas na datos ng Philippine Statistics Authority Regional Statistics Office Service Office Central Luzon o PSA-RSSO. Ang aning palay ng rehiyon ay katumbas umano ng 27% ng total production sa buong bansa. Ayon kay Department of Agriculture Regional Director Chris Pulo Bautista, consistent ang gitnang Luzon sa pagiging number 1 na rice producer ng bansa. Consistent na number 1 tayo. Tayo ang leading producer ng rice. Almost 20% ng national production nanggagaling dito sa Central Luzon. Isa sa mga nakikitang dahilan na pagtaas ng ani ay ang paggamit ng mga magsasaka ng hybrid seedling o punla ng palay. Halos 8.9% ang increase ng palay sa rice granary ng bansa o ng Nueva Ecija at sumasabay naman dito ang lalawigan ng Zambales. Sa kabila ng mataas na produksyon ay hindi naman umano masasabing kumikita ng malaki ang mga magbubukid dahil malaki ang gastos sa pagtatanim. Yung pangangailangan ng Central Luzon, nasisilbihan natin 100%. Yung excess natin na another 100% is napupunta sa Metro Manila. Mostly Metro Manila ang supply natin. Nakapagtala naman ng pagbaba ng produksyon ng palay ang Pampanga, Tarlac at Aurora. Samantala, nasa 1 bilyong piso naman ang alokasyon para sa subsidy ngayong taon para sa mga magsasaka na inaalalayan ng gobyerno sa gitnang Luzon upang tumaas ang kanilang ani. In terms of subsidy, ang laki ng pondo natin sa subsidy, halos 1 billion dito sa Region 3. In terms of seeds, fertilizer, machineries, sa research. Kung sa usapin ng rice sufficiency base sa konsumo ng mga taga Central Luzon ay halos may sobra pa umano kaya naibababa ito sa ibang rehiyon, partikular na sa Metro Manila. Yung pangangailangan ng Central Luzon, nasisilbihan natin 100%. Yung excess natin na another 100% is napupunta sa Metro Manila. Ayon kay Bautista, naglalaro ng 19 pesos ang magandang bentahan ng farm gate price ngayon sa palay. Ngunit hindi pa rin umano ito nagiging sapat dahil sa inflation sa agricultural inputs ng mga magsasaka. Paolo G. Santos, CLTV News. Police report naman po tayo nitong nakalipas ho na araw ng Miyerkules, September 14. Nasabat ho ng PNP Drug Enforcement Group o DEG ang 60 kilo na hininalang illegal na droga o shabu na may street value ho na 400 million pesos. Narito po ang naging panayam namin ni kasamang Jennifer Salenga kay Colonel Marlo Martinez, ang Deputy Director naman po ng PNP DEG. Jen, ganina ng alauna ng tanghali ay nasabat itong
PNP Drug Enforcement Group, itong kilo-kilong shabu din na nasa 60 kilo at tinataya itong nasa higit 400 million pesos dito ho sa area ng parking, malaking parking space. At dito nga sa aking likuran ngayon, ating Jen, ay nagsasagawa sa kasalukuyan ang ilang kawani nitong PNP, ng pag-iimbentaryo ng ebidensya dahil itong mga hinihinalang shabu, bukod dun sa naunang 5 kilo muna, yung sanang kanilang bahagi ng bypass operation, at saka nung masakote na to, 2 Chinese national dyan na yung isa ay taga Angeles City, kumpirmadong taga Angeles City, at nung kanilang masiyasat, dun sa likuran nitong sasakyan nilang kotse, ay doon na tumambad itong sako-sakong shabu. At kasalukuyan natin dyan, samantalay natin na pagkakataon, andito ang Deputy Director ng Drug Enforcement Group ng PNP, si Colonel Marlo Martinez, para ibigay sa atin yung mga karagdagang detalye. Sir, dito ho sa intelligence ho ninyo, sino-sino ho itong 2 Chinese national at gaano ho kalaki yung operasyon ho nila dito sa Central Luzon? Ito ang operation na to is nasa kopla natin to. Yung mga dating previous na kuha natin ng PNP halos konektado ito tuloy-tuloy yun. So itong grupo na to, malaki ito. In fact, ang target nila, ang playing field nila actually is sumasakot sa National Capital Region, which is Metro Manila, Region 4 and Region 3. So yun ang nila. Sir, ito ho bang Chinese national ho na to, kasama ho ba sila dun sa maituturing ho natin na mga big player dito ho sa illegal drug operation, illegal drug trade? Ituturing natin yan, although hindi sila yung pinakamalaki pa so far, pero malaki na sila. Distributor na yung level nila, itong mga Chinese national. But anyway, that is subject for pa rin natin, investigation para pag-verify sa mga sitwasyon na yun. Ating dyan, banggitan ko lang yung mga pangalan nitong mga kinilalang suspect. Si Shin Wen Chi, aka Haritan. Ito ay 45 anyos at nakatira dito sa Angeles City. At ang kanyang kasamahan na si Shen Xiao, 43 anyos, na ito naman po raw pawang taga Putin, China. Tama ho ba, sir? Yan ang nakalagay. Although hindi natin kino-confirm yan. Kasi lahat naman ng mga pangalan na yan, lahat ng nakasulat na yan. I-confirm muna natin sa investigation kasi ang daling gumawa ng ganyan. Ito ay mula ho dun sa ID nila na gamit. Ayon sa ID, ayon sa mga records na nakuha natin, yan yung mga pangalan. But everything is still under subject for our follow-up investigation, of course. Sir, naunawaan ho namin yung proseso ho nitong pag-inventaryo ng ebidensya at susuriin ho pa ho niya yun sa laboratorio. Pero ito hong nakikita ho natin ngayon, parang blocky-blocky ho mga kulay white na ito ho ba'y kumpirmado ng shabu na may tuturing natin? Kasi hindi lang naman po ang first time. In fact, konektado nga natin to sa sa ating Coplan, sa mga previous na huli natin. Without the, of course, natin sa crime lab. Pero kayang-kaya namin masabihin na shabu na yan. I mean, sa experience na rin natin. And, of course, during our negotiation para makabili yan sa mga ganong presyo. And, nasa Coplan, minaman-manan natin yung subject personalities. We are very sure na siya po. Bakit ho paboritong gawing ito ho yung pasahan ng droga? Ito ho nga aming po lugar dito sa Pampanga. Actually, hindi natin masabi na paborito. Kasi sa unit namin first ito. Okay. And hindi rin natin pwedeng sabihin na dito parating dinadala. Kasi dahil sa komunikasyon ngayon, makikipag-team ako sa iyo. Pwede mong sabihin, magkita tayo sa Manila. Pagdating ko doon, ay wala pala ako dyan. Bukas sa Laguna na lang tayo. Bukas sa ganito. Kaya aabutin tayo ng mga mahigit po. So, and nagkataon during this time, dito nagtagpo. And we really cannot say na favorite ito.
hindi talaga natin matutunan. Diyan Ito na is first time natin po rito. Yeah. Diyan naririnig ka ni Colonel Martinez kung may karagdagang kapantanong sa kanya diyan. Yes, Colonel, magandang gabi po. Si Jennifer Salenga po ito. Itanong ko lang po, matagal niyo hubang minanmanan itong mga tao na involved dito po sa drug operation na ito? Paano po yung naging operation ninyo that led dito nga po sa pagkaka-aresto nitong dalawang Chinese nationals, sir? Yes, ma'am. Ma'am Jen, good evening Jen. Actually, dahil nabanggit nga natin, itong lahat na ito is subject sa COPLAD. Ibig sabihin, puro po itong minaman-manan natin. Pero itong particular na tawag nito, transaction, halos umabot, actually more than 2 months nga eh. Kasi, syempre sa cellphone niya, minsan nakasketch sa ganitong araw, hindi sila tutuloy, mga ganun. So, nagpang-abot today, which is sa tingin ko, more than 2 months ito na yung palipat-lipat, ano-ano ng negotiation para makasiguro sila. At Colonel, ano po ang gagawin dyan po sa mga nakumpiskang droga, Hindi po biro yan, 60 kilogram at nagkakalaga ng mahigit 400 million. Ano po mangyayari dyan? Yes, ma'am. Maraming abot na po ng 408 billion pesos sa standard GDP drug price natin. Ang gagawin natin dito, ma'am, sa proseso nito, after filing of the case, kasi iaano muna natin sa crime laboratory for quality analysis, kung saka quantity na rin, gaano kabigat, kung shabu ba talaga ito. Then, ipipresent yan as ebidensya sa korte. Tapos, i-distract actually ito. Ngayon, pag nagbigay na ng signal ang korte na pwede nang i-distract ito, ang magdi-distract lang ako ayon sa batas yung PDEA lang. So ito turn over natin sa PDEA and i-distract nila. Pero dapat may court order yun. Nagbabalik po ang CLTV News. Naglabas ho itong Octa Research Group ng isa hong survey kaugnay ho ng pagiging optional o voluntaryo na lamang ho itong pagsusuot ng face mask. Batay ho sa lumabas na resulta. Anong lumabas? Napag-alaman ho na patuloy umanong gagamit mga karehiyon ng face mask. Ito hong ating mga kababayan. At sa kabilang banda, ikinabahala naman po mga kaibigan, ito pong mga nagtitinda ng face mask ang posibleng pagbaba ng kanilang kinikita. May detalye ng balitang yan si Karen Maurilio. Malaki pa rin umano ang bilang ng mga Pinoy na patuloy na magsusuot ng face mask sa kabila ng optional o voluntaryong paggamit nito. Batay sa ginawang survey ng Octa Research Fellow na si Ranjit Rai, lumalabas na 28% umano ng mga respondent ang nagsabing magpapatuloy sila sa pagsusuot ng face mask. 1 taon pagkatapos ideklara o ituring na kontrolado na ang COVID-19. 16% naman ang nagsabing magfe-face mask pa rin kahit nakalipas ang 2 taon. At 18% ang nagsabing magpapatuloy sila sa pagsusuot ng face mask makalipas ang 5 taon kahit ituring na kontrolado na ang coronavirus. Sa naturang resulta, napatunayan umano ng survey na mayroong konsensus sa mga Pinoy na ang pagsusuot ng face mask ay mahalaga at hindi na raw kailangang pagsabihan o himukin pang mga ito. Isinagawa umano ang survey noong April 22 to 25, 2022 at iniulat naman ito sa isang forum na naganap nitong Martes, September 13. 1 araw matapos ipasa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Executive Order. Sa ilalim ng Executive Order No. 3, pinapayagan na ang voluntaryong pagsusuot ng face mask sa mga open space at outdoor areas na may magandang ventilasyon. Gayunpaman, hindi pa rin ito angkop o ipinatutupad sa lahat. Po yung ina-announce ng DOH ng voluntary wearing of face masks provided kung kayo ay immunocompromised, seniors or hindi kumpleto ang bakuna, kailangan pa rin po mag-face mask or strongly encouraged ang face masks. Masks shall continue to be worn in indoor, private or public establishments
including in public transportation, by land, air, or sea, and in outdoor settings where physical distancing cannot be maintained. Kaugnay nito, kinuha rin natin ang opinyon ng ating mga kabalen. Nila hanggat may COVID-19, magsusuot pa rin daw sila ng face mask. Ay ako po, hindi pa po ako susunod doon kasi meron pa naman po lalo na kami na-experience po namin kung paano maging positive. Kasi hindi pa natin masabi na under control talaga yung ngayon eh. Kasi kahit konti, meron pa rin nagkakaroon ng mga positive na COVID. Pag outside, magsusuot pa rin ako. Lalo na sa crowded na lugar, magsusuot pa rin ako. Protection pa rin dahil hindi pa rin natin alam kung talagang wala na yung virus, wala na yung COVID. Samantala, nangangamba naman ang ilang nagbebenta ng face mask. Ngayong voluntaryo na lamang ang pagsusuot nito. Ayon sa ilang nagtitinda na ating nakapanayam, nababahala raw sila pagkat malaki ang naitutulong nito sa pantustos sa pang-araw-araw nilang pangangailangan. Medyo matumal ng konti, hindi tulad ng dati. May bumibili, madalas maraming bumibili ngayon, pailan-ilan na lang po. Monday, marami pa pong bumili noon ng Monday. Tapos nung the next day, yun, bagsak na. Nalaman nila na voluntary na lang. Bumagsak po talaga yung benta namin. Sa ngayon po, halos matumal na po, hindi gaya dati. Talagang bagsakan yung presyo. Pinapaubos na lang halos yung mga face mask. Sobrang matumal sir, na umina na po. Yan lang pong pag-asa namin para makabenta sana. Kaso wala na, sobra ng tumal. Sa datos ng DOH nitong Miyerkules, September 14, mayroong 1,709 na bagong kaso ng COVID-19 at umaabot sa kabuuang 24,139 ng aktibong kaso sa bansa. NCR pa rin ang may pinakamataas na bilang ng mga bagong kaso sa nakaraang 2 linggo na may 9,235. Sinundan ito ng Calabarzon na may 3,746 at dito sa Central Luzon na may 2,276 na kaso. Samantala, binigyang din naman ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere na dapat maging bahagi na rin ng buhay ng mga Pilipino ang pagsusuot ng face mask sa kabila ng mandato. Aniya, mahalaga pa rin umano kung may proteksyon kapag nasa high-risk areas tulad ng matataong lugar, enclosed spaces, public transportation o lugar na mahina ang ventilation, lalo na ang mga immunocompromised, may sakit o nasa bahagi ng risk population. Karen Maurilio, CLTV News. Sa ibang mga malalaking balitang Central Luzon, ito pong nakalipas na linggo, inilunsad ho ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFA Region 3 ang celebration ho para sa 59th Fish Conservation Week. Layon ho ng aktibidad na ibandera ang naging tagumpay ho ng Central Luzon sa produksyon ng lamang tubig at food security. Napakabuti ho na ito. Tampok din ang Cook Fest kung saan ito hong potaheng tilapia ang naging bida. Alamin po natin kung ano-anong potahe yan sa report ni Kuyang Felix Barrios. Ipinagmalaki ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Central Luzon ang naging estado ng produksyon ng lamang tubig sa rehiyon. Kaya sa pagdiriwang ng 59th Fish Conservation Week, ibinandera ng ahensya ang malaking papel na ginampanan ng BIFAR para sa food security sa bansa. Tayo po ay isa sa mga nangungunang rehiyon pagdating sa produksyon ng isda. Actually po, number 1 tayo sa tilapia. 56% ng national production ay nanggagaling dito sa Region 3. At number 1 din po tayo sa hipon. At number 2 naman po tayo sa alimango, sa ating mangrove crab. At number 3 din po tayo sa bangus, sa salukuyan. Bilang highlight ng okasyon, nagsagawa ng Cook Fest ang BIFAR kung saan tampok ang tilapia. 5 grupo ang naglaban-laban sa pagluluto ng hindi pangkaraniwan o naiibang putahe ng tilapia. Ang naka-showcase po dito ngayon, maraming magugulat po kayo dahil isa po dito sa mga, bukod sa mga ginataan, meron po dito silang ginagawa ngayon na longganisang tilapia. At meron pa po dito yung with mangrove sauce.
Umaasa naman ang mga kalahok na silang mag-uuwi ng tropeo para sa paliksahang ito. Pero higit sa lahat, nais nilang maipromote ang kanilang mga produkto at lalong mahasa ang kanilang kaalaman. Hindi lang sa pagpupromote, kundi yung pag-improve sa sarili ko, na magkaroon pa ng mas kaalaman, na ma-improve yung ano namin sa pagluluto. Buong linggong hitik sa aktibidad ang handog umano ng BIFAR sa pagdiriwang ng Fish Conservation Week. Idadaos ito sa iba't ibang lugar sa rehiyon. So mamimigay din po tayo ng mga tulong sa ating mga mangingisda sa probinsya ng Bataan, Tarlac at saka Aurora. So sabay-sabay na po ito. Sa Zambales po bukas, meron naman pong coastal cleanup. Bukas po ay nasa Zambales ako para mag-join doon sa tinatawag nating coastal cleanup. Felix Barrios, CLTV News. Good news! Good news! Good news para ho sa mga pamilyang nagnanais hong magkaroon ho ng sariling bahay at lupa. Opo, o di naman ho kaya ay naghahanap ho ng magandang property investment sa Subic dahil bukas na ito hong bagong housing project ng The Houselands na matatagpuan ho dito sa Mangavaca, Subic, Zambales. Para ho sa interesado, alamin po natin ang trip, treat at gimmick na ito. Simple lang ang pangarap ng bawat Pilipino para sa kanilang pamilya ang magkaroon ng sariling tahanan na masisilungan. Ngunit dahil libre ang mangarap, for sure marami ang naghahangad na sa pagdating ng panahon, ang simpleng bahay na inaasam ay mauwi sa kanilang dream house. Yan ang pangarap na gustong matugunan ng The Houseland Development Corporation, isang Kapampangan homegrown real estate developer. Sa nakalipas na 30 years, nagbukas sila ng mga pabahay na suwak sa inyong dream house at matatagpuan ang mga ito sa iba't ibang panig ng Central Luzon, gaya ng Timog Residences, The Houselands Pampanga, Aspire Prime Residences, Novo Residences at Mansfield Residences. Pinakabagong housing project na handog nito ay ang The Houselands Subic. Sa kanilang open house itong September 9, ipinakita nila sa publiko ang magagandang bahay na ideal ng maging tirahan, panalo pa kung investment ang pag-uusapan. We are excited to let everyone know of our development here in Subic, The Houselands Subic. The Houselands Subic is actually the first installment of a bigger development. We are developing a residential portion of 8.35 hectares, gated community, considered mid-cost to upscale type of development. But it is actually located in a bigger master plan development. Houseland Development Corporation is actually developing an 80-hectare master plan community that would feature retail, commercial, residential, even institutional. Hindi raw inaasahan ng CEO ng Houseland Group na si Attorney Ryan Tan na magtatayo ang kanilang ama ng isang malaking housing and development project sa Subic. Actually, maganda yung story nito because I would give the honor and credit to my father, Willie Tan, who is also the president and chairman of the company. Short of saying, akala namin nagre-relax siya o akala namin nagpapahinga siya rito, but he simply fell in love with Subic and the province of Zambales. Yung pala, may nakikita siya something different in the area that he alone can actually envision and see. So true enough, slowly, he had assembled parcel after parcel to make up this very exciting development na 80-hectare master plan development in Subic. Ang The Houseland Subic ay isang premier residential development project na layong magbigay ng pagkakataon na magkaroon ng magandang pamumuhay sa isang dekalidad at maayos na komunidad ang mga pamilyang Pinoy. What defines the Houseland Subic is the embodiment of the Filipino aspiration. At ito ang ating tugon na ang Pilipinong masipag, ang Pilipinong nagpapagal sa pang-araw-araw, maaaring makapili at maatim ang pangarap na bahay over and beyond of what they can afford today. Magandang pagkakataon din umano ang binuksan ng The Houselands para sa mga kababayang matagal na sa ibang bansa, ngunit sa Pilipinas pangarap na magretiro. Another point din sa amin is yung
yung konsepto na Subic and Olongapo had been the site of many expats and overseas Filipino workers na naging ibang citizen na ng ibang bansa, nag-abroad. At alam din natin na kahit na hindi na sila Pilipino by citizenship, sila ay Pilipino by heart. And alam namin na meron silang pangarap bumalik dito. Ibinahagi ng sales supervisor na si Divine Etoralde na limited lamang sa 271 housing units ang available na for pre-selling sa The Houseland Subic. Bawat house and lot ay nagkakahalaga ng 6 million pesos pataas. We have 2 model units, Cedar and Sage. So both of our model units have their own ensuite toilet and bath in each of their bedrooms. So it's a unique offer that we only have here in the Houseland Subic. So we have our introductory price for all our model units for Cedar and Sage, both basic and improved units. And we have as low as 5,990,000. You can own your own home here in the Houseland Subic. So it's available until the 30th of September 2022. So hurry up, and since we have only 271 units here at the Houseland Subic, it's nice to be part of the community, the first one to move in. Bukod sa magagandang bahay para sa future homeowners, ipinagmamalaki rin ng The Houseland Subic ang maganda nilang lokasyon. So our homeowners can enjoy the best of both worlds, living near the beaches, the beautiful beaches of Zambales, and living close to essentials. We have Walter Mart right around the corner, and of course inside the subdivision we have amenities such as an air-conditioned pavilion that our homeowners can enjoy, can hold their events there, and they have swimming pool, basketball court, and parks and playgrounds, jogging paths, and of course the 24-hour security guarded entrance gate. Hindi na rin kailangan ma-stress dahil madali ang proseso sa pagkuha ng unit sa pamamagitan ng cash payment, in-house financing at bank financing. Kaya naman kung plano mong mag-invest at magkaroon ng sariling bahay sa Subic, huwag mo nang palampasin dahil narito na ang oportunidad na hinihintay mo. You can never go wrong with real estate because real estate property values appreciate every year. So it is really a wise move. It's a good investment, and it's good to have your own home. And I think the Houseland Subic can offer you everything and can offer you a lot when it comes to choosing your own home. Okay, so we are inviting everyone to visit us here at the Houseland Subic. It is located along the National Highway, Barangay Manganbaca, Subic, Zambales. It's located right in front of the road. You can see it from the National Highway, and our office will be open from 8 o'clock to 5 p.m. and we will be more than happy to assist all those who will inquire. And we have our model units ready for viewing every day, and you are all welcome here. You can also visit us on our Facebook page at The Houselands Official. You can watch our videos on YouTube and subscribe to know more about The Houselands and The Houselands Subic. So we will see you on your new home. Liana Canilao, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Happy weekend! Ingat po kayo palagi mga kaibigan. Hanggang sa muli at tumutok ho kayo sa mga balita dito ho sa CLTV News.